in Christmas times. We'll be chilling and having a good time. Doesn't matter if the snow is falling or the wind blows and the rain is pouring. It will always be Merry Christmas, we love you. Good morning guys, paalis na tayo. Today is Friday. Han, open the gate. Friday, December 17. Is it December 17 today, Han? Burp! Yeah. Dala niya yung peanut. We're off to Adelaide, okay. Mom, hurry up and get in! Okay. You're just letting all the cold air and all the hot air in. Sinasar muna na tayo. Say good morning! Morning. We don't let her bring a coat. Yeah, because it's gonna melt. Baba, why are you wearing your mask now? Mom, it's perfect in the car. Huh? Mom, not now. Thank you, my pillow. Huh? Mom, not for me and Zach won't melt. We won't melt except for Lolly. Well, yeah, because yours are lollies. Yeah. Is that? Boy, why are you wearing your mask? Because it's COVID in the car. There's no COVID here in the car. Yeah, and there's not even COVID. Na-electric shock siya, guys. First time. Ang lakas ng electric shock niya. Nag-stop tayo kasi uhaw na uhaw yung mga bata and dala namin yan. Oh. Feel that. Oh, yes. Uhaw na uhaw si Holly. Na-electric. V8. Give them juice, ha? The fruit juice. I got fruit juice there. Sobrang init ngayon. Ayan. What color do you want, Jack? Breakfast one, the blue one, I think. Suck like the. You want the black, the blue one, the breakfast one? Yeah, the blue one. There is. There's blue one. You want? Okay. $3, mate. Back to road tayo, guys. Anong oras na ba? 10:40. 10:40, guys. Hindi pa. No, it's 11. Is it? 11:40. 11:40. Kasi yung, alam mo, yung relo din sa bahay, hindi niya pa ina-adjust. Yung relo niya dito sa kanya, hindi niya ina-adjust. So, 11:40 na pala, guys. Meron pala tayong dalang Cheetos, mini puffs, and marami pa dyan na iba-ibang klaseng. Bacon balls, what are they called? Cheesy, I think. Cheezo. Yeah. Si Kuya. Say hiya. Ayan, meron tayong cheezo. Favorite ko to. Bigyan natin si Johnny Boy. Here, han. So, yan yung ating snacks. Stop tayo dito sa Kingston. Dito sa OTR kasi magla-lunch. No. Si Sak, gutom na raw siya. Si Kuya gusto niyang kunin yung meatballs sa Subway. Where are you gonna park, Han? Where are you gonna park? Okay. Oh, Jesus. Gusto niya kasi mag-mask. I know when was in a shot. We're gonna come over here though. Like, can still break it. Okay. It's coming out of here. Alright? Yeah. Okay. Para tayong lunch ng mga bata. Init? I got. Okay. Han! What do you want? Nothing? Okay, wala si Jan. See you kids, come on. It'd be nice and cold inside. You get inside. Yes. Yeah, but you're not having lollies. Isa mag-ano siya, sushi. Crispy chicken? Okay. So, ito yung sa amin ni Holly. Ham and cheese, croissant. Yung dalawang boys na una na. Careful, Baba. Okay, here. Just one. Okay, you're good? Alright. Dito sila. I want a crystal.
Ham and cheese? Croissant? Yeah. Two. No, just one. I divided into two. Oh, mate. I got the tart croissant there. The what? Tart? Custard tart. Oh, you only got half. Yeah. That one is the What's that? custard tart. Here, have some. Bite. Have a bite. You didn't. No, I asked you. You said you don't want any. Oh, you can order. Good? You can have it. I'm gonna have this. Have this one now. Honey, I'll have this one. Custard croissant daw to. Kunti lang naman yung laman ng custard. Ay, yeah. Nice one. Try. Babe. Good. What is it? Custard. Nice? Nice, isn't it? Lahat na lang na in-order ko. Gusto niya. Nag-swap sila, oh. Tinanggal ni Saki yung seaweed kasi ayaw ni Kuya. Nag-swap sila ng isang meatballs. Okay, Kuya, may rice. Nice? You like it? Yun pa yung aking bag. Nandito pa rin. Ha? Good? This is the last one there. May dala rin kaming water. Sobrang lamig nito. And dala ko rin yung kay Jan. Ayan, hindi namin alam kung kanino yan. Yeah, you did. You wanna drink, yeah? Time check is 12:43. Ah, alright. Ayan yung, The big lobster. the big lobster. Stop kami dito, guys. Malapit na kami sa Mount Barker. Tingnan yung tatlo, oh. Parang sa magkakaibigan. Si Holly nandito lang sa car. Johnny boy. Nahuhubaran na tayo dito sa damit na to. 38 degrees, guys. And yung oras is 3:04. So, tinext ko sila. Sabi ko ba, 4:30 kayo makakarating. Kilalay kami. Tutuloy. Kasi di ba, party tomorrow. Ayan na sila. Si Jan lagi siyang na ano ba, na electric shock. Electric shock. Oh, yeah. Bye! And sinisisi niya yung sapatos daw. Dahil daw sa sapatos niya. Okay, back to the road. I can still remember the first time that we kissed. Feeling light as a feather. I always wanna feel like this, but at some point we messed up, right, sugar? And when we fight, no one wants to stop. And as time goes by, I wonder, can we reverse the fall? Can we go back to that place? 'Cause I never wanted you to leave. Looking back on our past, I don't wanna be. I'd like to kato. Ano? I like kato. Adelaide na po tayo. I'd like mato pa tayo. Adelaide na po. I'd like na po tayo. Very good, Sal. We know how to talk like Korean. Yeah. How? You're talking like that. No. Look at that. Not Korean. That's my phone. Okay. Traffic. Kajut-kajut lang yung ating takbo, We will guys. never be there. Oo, nagreklamo na yung isa. Nag-edit pala ako dito sa car habang nababiyahe tayo. Kasi natapos ko lang to. Kasi kagabi hindi ko to natapos, guys. So, para may vlog tayo mamaya. So, ayan si Johnny Boy. Ayan yung mga bata. Malapit na tayo. Then turn left. Dito na kami kilala, guys. Hindi ko pa tapos yung aking ni-edit. Kasi pahinto-hinto naman ako. Hindi ko siya todo-todo yung edit ko. Pag smooth lang yung road. Kasi nakakahilo mag-edit kaya sa car. So, chinagang ko lang siya para may vlog tayong mamaya.
Ando na yung mga bata. Binuksan na sila ni Tito Tony. Wait lang. Guys, dito na ako sa loob ng bahay. Wala dito sila eh. Pero naamoy ko yung paksiw. Nagugutom na ako. Kasi yung kinain ko, diba? Binigay, kinain ko lang yung custard. Croissant kasi binigay ko dyan yung ham and cheese. Okay. Mag-check-in na tayo dito kilalay. Dito pala sila naliligo. Sabi kasi Tony umalis. And sobrang lamig ng aming room. Naka-on yung aircon. Sabi dyan, isara mo yan para malamig. Kasi ang init ngayon, guys. So, tapusin ko muna itong aking ini-edit. Sila ay nasa, naliligo pa raw. And, si Rachel kasi Kat, mamaya, pupunta sila dito kasi may dinner kami. Dito sa bahay. Siyempre nilay. So, tapusin ko lang ito, guys, para may vlog tayo mamaya. Humingi si Sa kay Tito Tony Banal. Sorry, Tito Tony. Get whatever fruit you want there. Ayan si Kuya. Are they here? No, I just saying a car full up in the Okay. That one's a bit smell sometimes. Yeah, it does a bit. See that? Oh, yan. Lilinisan niya ni Ja. Yeah, Ja will wash it. See. Oh my God, good job, Johnny Boy. Ganyan din yung ginawa niya sa hotel. Big difference. Yeah. Watch how cold it gets now. Kasi ang alikab. Magsiswimming sila. I think I got you swimwear, Baba. I bring my swimming shorts. Did you? I think I got some of your clothes with PJ. I saw You saw it? my Under Armour. Oh. I'm missing that. I don't know. Where's your bag? Ask Daddy. Oh. Time to go. Ayan na siya, oh. This way. It's still editing. Ayun na. Nahugasan niya na. Ang linaw na. I don't think it's going to matter. Because they've got two different filters, so Okay. I don't know what Naglinis ng aircon, di ba? Siya po ang Technician natin. Technician natin yan. speciality. Maglinis ng aircon. Kasi nga, gusto yan namin yung paalinis kasi minsan may amoy nga. Ayan. Wala na ng amoy yan. Ayan na. 1 year daw kasi nila yan na hindi. Hindi pa na paano yan since nung pinalagay. Never daw yan nalinisan. Kaya pala, alikabok na yung Hindi pa yan maganda sa lungs kasi kaya nga. yan, diba? Kaya yun dalawang cleaners na sana yung na. you watch now. It'll get too cold in here. Yeah. Kasi wala nang nagbablock. No, there's no... It's hot. Tinawag tayo ni Johnny Boy. Yeah, you should have a cold water. That's right. Is it hot? No, it's cold. Look at Holly, she's loving it. I'll go, Baba. Where's Sakurai? He's not in there. He's not in there. He was just trying to do Zach was in for Tim. I did play that. You feel that from here, Tone? You feel it from here? Feel that? Yeah, I can feel it here. It's really, like, seriously different. Different, I told yeah. him that when I said that, ours not working, I said, clean your filters. Who said? Kylie. Kylie. When I first moved into that house, she said, clean your filters, so I've done that instant, straight away. Oh, so kila Kylie din. It's been a year. How long, Tony? 3 years? No. I got them put in autumn of 19. So 2.5 years. 2.5 years, walang linis yung aircon nila. That is really significantly finished. Yeah, iba, ang lakas na. And you'll notice that in the winter when you put it on the heater, it'll get hot. That's right. At least now you know. There you go. Because I can feel it here now. Yeah, I Here. can feel it here. We can feel it here. Guys, still editing 5:31 na. Wala pa si Rachel kasi Kat. And sila ginawa niya ako ng Timmy, yung colon. Kasi kagabi, ang dami kong kinain, guys. And kailangan kong, mag-go para magkasya tayo sa damit. And bukas, nagpa-book ako for lashes. Tumawag ako kung saan nagpa-lashes si Lai. And sabi ng babae, tatawagan niya ako. Pero wala pa. Sabi niya 5 minutes lang. Siguro 30 minutes na hindi niya pa ako tinatawagan, guys. So, binook ako nila online. And yeah, we're going tomorrow 9:30 in the morning. So, kailangan ko na itong inumin para mamaya ako mag-go. Para hindi bukas. Baka kasi linalagyan tayo lashes. Mapapago ako. So, ngayon ko na inumin. Dapat iniinom to bago ka matulog. Or depende sa inyo. Ako kasi iniinom ko to bago ako matulog.
Pero dahil may pupuntan tayo bukas, agahan ko na yung pag... And then mamaya din kasi ang dami namin kakainin. So kailangan ko to. So, tapusin ko na itong ine-edit. Malapit na. Okay guys, ano na yung ating vlog? Saving na siya and naubos ko na yung ating tea. Si Holly andun pa rin. Binabantayan ni Jan. Labas tayo. Tingnan natin kung anong decoration dito sa labas. Decoration. Ayan si Johnny Boy. Yung aming Christmas tree every year. Andyan. And si Sak wala dito. Nanonood siya ng Pennywise. Is Sak watching Pennywise? Really? What? Yes. Pennywise bang pinapanood ni Sak? Si-net up kasi ni Clay yung TV doon. Are you cold na, Baba? Is that cold water? Yes. Yes, because... no, it's nice. Not that cold. It's not that cold. It's nice. It's too hot. Huh? No, why are you happy? Andun si Sako at saka si Tito Tony. Ayan sila, oh. What are you watching, Sak? Huh? Kids movie? What kind of movie? Pennywise. Favorite niya yan. I haven't watched the movie. That's why I wanted to show. Only on YouTube you watch it, right? Even they used to have it on Netflix. Yeah, because Chapter 2. the chapter 2 one. Sinasamahan siya ni Tito Tony. Wala si Jonathan bukas pa. Dito na sila guys, and si Jan, kinakausap niya si Elijah. Nakikiusap na kasi siya. Oh, hi, Papa. Say hi. Kinakausap ni Jan. And ayun yung bassinet niya, oh. Ready na siya, Jan. Ayun si Kat. Kat, say hi. Catherine, say hi. Sabi ni Jan, let me hold it, Kat. Yeah, he is happy. I-try niya daw i-kargahin. Kung hindi iyak. When you picked him up. Ayan na. Kasi nung sa Renmark, Watermark, umiyak siya nung kinuha siya ni Jan. Nagulat sa kanya. Bobby. Oh, look on. Oh, sure. He's alright, yeah. By the time yeah. Parang hindi niya na. Sino to? I did see you the other day. Parang iyak siya. How's it like to be held like that or what? Yeah, it's alright like that. Oh. He says that is right. Isn't that? Wait. Hey. You grumpy? You gonna be grumpy? You gonna be grumpy? You gonna be grumpy? Dito na sila. Hi! Oo, naka-yellow na ako. Baba, are you still? Hi. How are you? Mga Christmas na siya. Sabi ni Jan. Johnny Boy! May kakwet tayo dito, di ba? Hi, Danny Boy. Good. Got some deliveries? I do? Oh, thank you. Hoy, sabi, kain tayo guys. Ayan, may luto sila na munggo. Tapos, paksiw na. Anong isda today? Bangos. So, kain muna kami. Sarap naman ng amoy. I let go. You're going to eat some food. Yeah, I'm gonna give you some green beans, but we have to wait because Yummy. Did you get my one? Holly, I'm gonna feed you. Come here. May sausage sila doon na ayaw niya sausage. Gusto yan, pero try na. Kain tayo guys! Pinaran ko na siya. Kuha lang ako green beans pa. Papalamigin ko kay Allen. Ooh, so hot. Salmon ba to? Let's wait, Bob, okay? Let's just wait. Sabi ko. Tingnan salmon. Akin yung sili na. Wala kayo. Ayun na po. With spinach. You can have sausage later. Okay? Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like you used
used to be. I don't wanna go and waste another day. Mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? What if you gone to someone else, so we can never be the same? How can I make up for my sins? Now I'm lonely and it kills me. Can you hear me, babe? I'm lonely. I know you don't wanna talk, but just pick. Andun si Ayla. Si Race. Pag-aaralan niya tong ano. Wow! Mayroong ano sa kanya si Jan, assignment. Babe, ano yan? Pudding, Toblerone. Yan, dessert. Nag-aaral siya ng kakantay na nila, guys. Maka-copyright tayo. May assignment siya. Labas tayo, guys, kasi si Neil nagde-decorate dito. Oh! So, ayan yung ginagawa ni Neil. Si nice. Ang cute! Ah, may pagganyan. Tumutulong ba talaga kayo dyan? Ay, may pagganyan. Sa'yo yan ka? Wow! Ito ginamit namin ng baby shower. Ang galing yan. Ang bilis ng buhay. Kaysa pop-pump na gano'n. Ito tayo, dami ko black. Chelsea. Black? Parang may nalilog din. Ayun, hindi ba yan pwede? Hindi, pwede yan. Okay lang yan. Parang maganda kay Race. Patience is a virtue. Wow. Nagkanta pa akong aral. Assignment ka pa. May assignment. Ito, parang laki na. Dapat pala kasi nagtulong sa'yo. Parang kasi ano lang. Kasi ito na lang yan ng mga kids. Okay na, nag-add pang Kala ko design. laway. I don't know. Lagi mo na kasi. Parang ngayon ang ikat-place. Tinitingnan ka, palayo ka na. Gusto niyo kumopia sa'yo. Palayo ka na, palayo. Ayaw niyo magpakape manay? Kaya, dito siya. Diretso siya dito. Doon siya punta kayo. Wala nang cold. Damihan mo yung iba. Pwede malagyan ng maliit? Hindi ako malagyan ng maliit. Okay lang kahit nila daw mamaya. Ang galing na mga nagde-decorate ha. Isa-isay mo to ilalagay mo. Grabe. Dugay ka yung isang ano natin. Ben! Malapit mo na matapos yung buong ano? Sa kanya yung bagal ng ating worker ha? Para matagal yung oras ko. Lay off natin ito bukas. Lay off. Para maka-overtime ako eh. Lay off ka bukas. Wala kang shift bukas. Ano kayang ganyan? Dami na oh. Ayan ang dami ng balloons. Oh, ano pa? Siya na nagapump sa pagkagatan. Kaya nga kung tayo pala kanina para dito, tayo kanina pa tayo natapos. Tama, siya lang pala talaga. Oo, mas si Nelsie. Buti na lang Diba 30 lumabas minutes tayo. pa lang, tatapos na natin buong ano. Wait, Siya lang talaga. Uy, sige, oo. Ang cute niya. Camera pa to, mag-vlog pa na tayo. Kaya may ako din, ilagay ko din doon. Pahawak mo na yung kamay na yun. Ayoko nga. Pagiging ko mga yan. May time-lapse na, may time-lapse. May time-lapse? Time-lapse na naman ako. Pinakamalakas sa time-lapse. Pinakamatagal. Yung hindi sumusuko. Ay, kabayo. So, gay Nielzy. Wow. Yung sa pinakatuktok ko. Hindi ko na ilalagay, pero ito na lang. Magta-time-lapse ka, Day? Oo, pag matagal. Pag matagalan ng time-lapse. Ang layo na, palayo na ng palayo. Manay, ano ka na dyan, Manay? Ay, may assignment Sige, ako. tulungan kita.
Uy, ang ganda na kay Race. Do you help there? Tulog pa, Day? Very good. Bigyan siya sa gabi. Parang ano yung akin? Maluwag. Kailangan mo, dagdagan na lang. Magdadagdag man tayo na yung puti at saka yellow na Yeah. Maliliit. Dagdagan na lang yan sa ano top. Yeah. Big lang. Sige, tingnan So, gawin Dito ko, ba? by Sige, tanong 4. ng black ba? Parang ang galing niya. Dito. Uy, tayo ha, nag-improve ang mga decoration natin. Nagpagaling na. Dati yung ano lang. Ngayon na. Balon. Ah, yun. Yung garden. Wala tayo dito ngayon, no. Magkakaya ako yan, balon. Ngayon, ano ba? Ang lager. Ang galing mo ako. Ang galing mo ng prank card. Dito yun, no? Sabit-sabit yan. Wala tayo dyan kurtina this year. Ngayon, nasan yung ano mo, kurtina mo dyan. Uy, mayroon tayong Christmas party pa. Wala naman nakapagod tayo lang tayo ng Birthday mo yun. At saka ni Kat. Yeah, birthday. Sorry, birthday pala natin. Dagdagan mo na pa to. Laki ang pakunti. Maliliot din mo. Dito ha, si talaga yung Madam, maliliot din mo ba ako, madam? Oo. Pag nagbalik ng balon, siya yung ano na. Mahirap yung maliliit ka? Maliliit mo na. Naka-apat ka na. Kanina pa yung nakapasta. Kasi oy, congratulations! Ay! Simple Race. Thank you sa painda. Salamat, may pamilya si Simple Race. Ito. Mayroon pa pala ako ng ano. Yan, nakita ko yung sa loob. Nilasok ko. Meron pa nga puti doon tayo. Ayun, nasa likod na ang Bilis mo naman mailusot yan. Uy. Hirap akong ilusot siya. Nagpaano si ano, Mayora, nagpa-coco. Kaka. Ito, two ladies. Mas the best talaga ang Ladies. coco. Sa ibang ano hindi ko Kanina talaga isang two ladies ay dahil. Yes, that's mine. Oo, si Jan, Salamat. sabi niya. Kay Yun, Manay. okay, this Manay, I have more yellow. Thank you. I mean, go. Ito kay Light. Ano sa akin? Salamat. Thank you, Nagpad ako ng red bean. Thank you. Yeah, nagpad ka ng red Oo, bean. ayan. Thank you. Tapos Your yung yellow. ko na si Coco. Kaya Kaya large na yung available. Kaya nga, iubusin ba naman yung yellow tsaka blue? Itira sa akin maliliit. So, sino talaga yun? Manay, naman ako yung apat na yellow. There. 2 gold and 2 yellow. Bagal mo kasi. Naunahan ka tuloy. Nung sinabi mo kanina 4, ngayon 5 na ba? At least nakalima na siya. Mga 30 years later. Yung isa niya, nakakaapat ako eh. Kaya, inutusan naman kasi ako magtali. Ganun, sorry. Ang straw kasi. Uy, try mo masarap. Ano na yan? Yaku go Yakult. Yung yak. Sabi niya, yak. Yung yak mo. Ano naman, yung plak. Yan, ang ano? Ayaw mo ng maliliit? Hindi, okay lang. Hindi na? Bigyan ko na. Iba-iba shapes and sizes ng balls niya. Kasi tingnan mo, oh. Black man eh. Gusto ng black? Ito, mayroon ako nilalagay. Inubos si Cinturis yung gold. Tapos Ayun, kanina Manay! ito. I'll give you more. Alright. Ang dami pa oh! Dami mo. Yung akin yung tinitingnan mo. Ang dami kaya kulay. Nasa iyo lang ng Ito confetti. pa, ano pa yun? Wala, wala itong confetti. Pero confetti. Ay, masarap to. Matry it? Hindi ko kaya yung maliit. Ha? Hindi ko kaya yung maliit. Doon mo kahit stretch mo. Ipatry mo kay Kati gusto niya. Oo, refreshing. Sarap. Sarap kat yung Yakult. Huwag mong inaano si Yakult. Yung sarap. Ang sarap ang ano. Kasi hindi masyadong matamis. Yeah. May ano siyang sugar, be? Yung favorite ko. May inaas na sugar kung ilang ano. Yeah, ano nga, 70, 100. Hindi Hindi matamis. gaya ng 25, 50. Pero hindi siya ganun katamis. Next, bibiling ko yan. Large din kasi. Large lang yung Masarap yan. Next time, dalawa sa isang coco at isang ganyan. Ako Kasi daw, pwede siya ilagay sa ref. Walang ano pa, walang pearl. Diba? Pwede naman, next time na yung bibili ko sabi niya, next time dalawa na yung bibili ko. Para may at saka mag-blue. Grabe siya talaga. Kasi yan, pwedeng ano, pwedeng Juice nga, no? kinabukasan. Oo. Pwedeng Talaga kaya. Mitigas. So, ilang oras na ba? Tsaka hindi na masarap. Ayaw ko ilapad siya kasi baka. Tumuto. Ayaw yung maliliit. I-blow ko na lang yan.
Paano Bakit mag-blow? ayaw niya? Ayaw. Magaling ako dyan. Magaling si Lyra mag-blow eh. Ayaw na nga mag-blow oh. Kung tuwa pa talaga, ang ganda pa talaga ng tawa niya. Kahit yung malaki. Ayaw. Magaling ako ako ito ganyan. Ayaw nga lang kasi na mag-blow. Palitan mo lang. Magay, upo ka dito. Pagod na siya. Pagod na. Magaling ka ha? Sige, upo. Ayaw na. Ayaw mo. Ayaw na nga. Sabi niya kasi. Magaling ka pala. Ito, upuan. Upo ka. Upo ka. Meron pa 100 pieces. How to blow? Ayaw niya na nga. Bakit mo siya nagtatagay? Ayaw niya na mag-blow. Nilzy. Hulang, ang galing mo na yan! I'm so proud of you. I'm so sorry. Sa kanya. So, I'm so Or, hindi mag-blow kayo. Hindi kayo marunong. Hold up. This is hot, right? Yes. It's okay. Okay, rest muna. Do you want to do this one, Elsie, now? Here it is. Or do you want to watch drone racing? Yes. A what? Okay, you can go watch. Yeah, you can go. We do it. But You're just gonna Yeah, don't yell. go Nilzy. It's Don't okay. worry. Be happy. Sabi ko sana, don't worry. Be happy. Patugtog mo na yung music mo. Hello, mga peace. Para Practice pa naman ako. Nag-work ako ngayon. Every moment tonight, it led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Like May pagkalong ka pa ha? Yabang ko. So far marunong. Diyos ko. Hindi nyo na kailangan mag-training. Papa nyo? Yes. Oh, kasi papa ko. Pero hindi ko na-rin. Bakit gagawa? Huwag ka makalala. Bakit mo na yung mga tao? I know you don't talk, but just pick up the talk about the things we know. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally. I don't wanna go waste another day, mess it up again. Bye! See you tomorrow. See you tomorrow morning. Bye-bye, Papa! Uwi na. Nakabilis na siya, oh. You can go like a week without one. Uwi na sila, guys. Sikat, ayun. And then Uwi na rin siya. Thank you, Lai. Oh, you're right? See you. Alis na sila. Guys, nakaligo na tayo. 12:28 na. Naligo na tayo ng buhok dahil, hindi lang buhok, guys. Buong katawan. Kasi bukas maaga kami ni Lai. Kasi magpapalashes tayo 9:30 no. Dapat gising na kaming 8. So, 8 no? So yun na guys yung vlog natin. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't. See you on my next vlog. Good night, Lai. Good night. Yan, naka-pajama na rin siya. Still I will